di ba kaya nga, minsan sinatsyagalan, tapos pag inamoy mo, saka daw amoy impyerno. Ba't mo naman amoyin? Oy, pero na-experience ko yan before, ha? Mga video kay machine na, ano, yung... Yung pinipindot. inarkila. Oo, yung sa mga Kasi yung mic na, Oo, di ba? Tas di ba pag pag ginawa, nadikit okay, mo sa... maniwala. Hindi, totoo yung pag nadikit mo sa lips mo, pagkanta mo, may ground. Oo, Kasi papaganon wired. ka. Guys, maniwala na rin din tayo guys kung manong Di ba kaya nga, minsan tinetapan na yun eh, yung ganito, nilalagyan na ng tape kasi sobrang grounded na, sinatsagalan. Tapos pag inamoy mo, saka daw amoy impyerno. Ba't mo naman amoyin? Hindi pwede, katabi lang yung ilong mo tsaka Maamoy bibig mo pag talaga. kumakanta ka eh. Totoo yan. Tapos hindi pa na-disinfect. Oo, tapos Tas medyo nakita mo may kinakalawang na. tinga-tinga ng lechon, may relleno. Ganun syempre, Sa inarkila amin sa may birthday. malunggay. May malunggay. Down May na. malunggay. Kita mo may puno, tumubo na no. Maniwala. Para lang sa'yo ang giling-giling ko. Para lang sa'yo. So mas safe ba na na wireless na lang gamitin? Walang safe. Kung oras mo eh. Bagay. Pero Oo, para diba? maiwasan lang yung mga nangunguryente na Ang mic. nahirap ma-afford yan ng ng Bagay. nagpapaarkila. Yan Kung sa mga resort alam nga resort naman lang. sasabihin mo, wireless gusto namin nag-arkila ka na nga. Ba't di ka sabihin nung nagpapaarkila? Ba't na lang kayo bumili? Ayaw nga. Tusan nyo pa kami. So, wala, ganun talaga. Kahit wireless, yung video okay mismo, nakasaksak yun eh. Oh, pag pumindot ka dun, mapipindot mo din yung What the fuck? Ko, guys. Ano tiro? zero eh. Naririnig ko kasi tero eh. Espanyol. Oo, Espanyol. tero. Espanyol. Meron kasing ibang videoke machine ng ganda, touchscreen, tas wireless Tapos yung mic. nakahubad yung background pag kumakanta. Tas may sasabihin na Sabay-sabay gumagano. may papasok. Sir, magparampa na ba tayo, sir? Alam na, beer house. Kala ko birthday. Hindi yan beer house. Ano? VIP. Alam na alam. Lumabas si Jollibee. Sa Sa party? Hindi sa VIP. Anong ginagawa niyan? Pipiliin din siya. May chicks doon. Sa VIP. Sa videoke. Ah. Ay. Sumayo ng tong tiki-tiki-tiki-tong eh. Yung mascot. Yung mascot. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.